I promise, this will be the continuation of our product review that I uploaded 2 weeks ago. I promise the 7 days ko siyang re-reviewin at gagamitin. But medyo na-late na naman ako because something happened. Okay, so but before we continue, let's make a shout out first to our loyal subscribers and to our loyal na mga commenters ko tawag dito. Ganun ba? Commenters. Sa mga nagko-comment sa atin, shout out to Zoe Adriano, to Drinking Herbal Teas, and most of all, shout out to Gladys Talag. Maraming salamat po sa inyong lahat for supporting my channel. Though it is just small, it is just growing, I know that you're always there to continuously support me. Okay, but matatanong nyo bakit ba ganito yung attire ko? Kasi sisimba sana ako. Kaso biglang bumuhos yung malakas na ulan, bumaha, hindi ako makalabas. Kesa naman masayang yung aking attire, mag-vlog na lang tayo, okay? So, as I promised, this is the revelation. The revelation or the reveal kung ano ba yung naging effect nito. This AHA Mimi White that we've used 2 weeks ago. So, I used the product for 7 days. For 7 days. Yes, of course, I used it. And as a matter of fact, nakakalahati na ako. Ginagamit ko siya for my face and dito sa right arm. So, here it is. Ano nga ba ang nangyari? Ano nga ba ang nangyari? First, let's begin with the face. So, sa mukha, alam niyo naman that we mixed that with this eye white sleeping mask or sleeping cream mask. Yung lagi natin ginagamit dati. But what happened? So, nung inihahalo ko siya dito, right after 7 days, nakakita naman tayo ng improvement. Yung good side niya, it really whitened our skin. Nabalik na naman yung kulay ko dahil nga, di ba, nasunog ako sa swimming. But there's a catch. Meron siyang weak side look. Nagkaroon ako ng acne breakout. 1, 2, 3. Ayun pa. Mga peklat na lang sila. Kaya hindi agad ako nakapag-film. Ayan, may bago akong pimples. But, na-lighten niya naman yung mga scars ko dito ng pimples. Kaya, nakaka-lighten siya ng balat, nakaka-lighten siya ng scars. But, nagka-acne breakout sa mukha. That's it. That's the effect of the product. Hindi ko alam sa inyo kung may effect talaga siya ng maganda. Iba't iba tayo ng skin type. It depends kung paano mag-react yung ating balat. But in our arms, tatanggal ako nito. Ang ginawa natin, diba, ito yung kanan lang ang niligyan natin. We did not mix it with anything. But what happened? As you can see right now, hindi ko makita kung nagre-registro ng maganda dyan sa camera. Nung first 3 days, nakapansin agad ako ng magandang effect sa kanya. Meron siyang maliliit na balat na nag-exfoliate. Then, nung kinontinue mo yung paggamit niya, hindi naman ako nakaranas ng pangangati, ng paghapde, or ng redness. Yun yung maganda sa kanya. And yung promise niya na nakakaputi talaga siya. Nakakaputi. Mas naging light ito as compared to this one. But, ano naman ang nangyari uli? Wala ko, hindi tayo naka-record. Ano yung nangyari? Na hindi ko nagustuhan. Wait lang ha. Okay, nasa na ba tayo? Ano yung nangyari na hindi ko nagustuhan? So, during the 7 days na ginagamit ko siya, lumiliwanag na naman tayo. During the 7 days na ginagamit ko siya, pumuti talaga to. Meron siyang parang glow, meron siyang parang HD effect, na yung parang glowing yung balat mo, maputi, mas fine yung balat, mas fair, mas maganda. Pero nakaka-dry siya ng sobra. At another thing, aside from that, nung after 7 days na nag-stop ako ng paggamit,
nangyari naman, napansin ko, babalik na rin yung kulay mo. Unti-unti siyang bumabalik doon sa natural na kulay ng balat mo. Kung ano yung kulay ng balat mo bago mo siya gamitin, babalik siya doon. Nagbilang naman tayo ngayon, kanina lumiwanag. So, yun yung epekto sa akin. Yun yung nakapansin ko mga effects niya sa ating balat. Okay, so the next thing here, it is really good na gamitin mo siya sa gabi. Kasi nga, medyo acid siya para hindi masunog yung balat natin, hindi masunog yung mukha natin. And then, gumamit ka siguro sa araw ng moisturizer para hindi ka masyadong maging dry yung balat. Kaya siguro to inihahalo doon sa ibang lotion or sa ibang products kasi para hindi maging dry yung balat mo. Kasi super strong siya. Pag ginamit mo siya directly in your skin, nakakaputi siya, nakakatanggal siya ng scars na maliliit, nalalighten up niya yung scars, nag-exfoliate siya ng balat. Then, puputi ka talaga. Pag tumigil ka, babalik ka na rin sa dati. That's the catch. If you want instant white, use this. But this will not be the permanent solution ng iyong balat if you want to stay white and fair. So, okay? So, lahat ng nakukuha instantly, madali ding mawawala. So, that's my honest review. Kaya ako natagalan kasi pinatuyo ko muna yung mga pimples ko sa mukha kasi nakakahiya naman ako marap ako sa inyo. Though, I still have fun. Iba-iba na yan. Hindi rin ako mag-insert ng picture ko on what happened dito sa mukha ko, sa mukha ko, somewhere there, especially on my nose. Kasi sobra talagang lalaki ng ako yung lumabas sa akin. Hindi ako nagkakaroon ng ganoon sa loob ng mahabang panahon. Lagi na lang yung maliliit. Pero yun talaga yung parang mga ligayang-ligaya na, hi, welcome back to your life. Okay, so that's it. Sana nakatulong ako sa inyo. Masasabi ko dito, effective, nakakaputi, it will give you instant white, pero babalik din ang kulay mo once you stop. So, hindi naman sa sinisiraan ko to. This will be a good product. Hindi ko na siya planong gamitin pa. Ituloy kasi nga, yung planning na rin naman na masyado magpaputi ng balat. Ang gusto ko lang mabawasan yung peklat. Okay? So, thank you for watching. See you on my next vlog. And don't forget to hit the subscribe button. Hit smash the subscribe button. Hit the notification bell. Comment down below kung gusto mo shout out sa susunod kong vlog. Thanks for watching. Bye-bye. Coming next on this channel, I'm applying calamansi on my face. Benepisyo ng calamansi babahagi sa ating pagbabalik